Day 1. How many days? Yan. So, mamumundok po kami sa Gulugod, Baboy. Parang akalain kukunin nila. So, here with me are the people. So, stay tuned. Overstop. Don't ever stop. Ain't overstop. Stop over. So, andito na kami ngayon sa drive-thru Jollibee. Hindi. Andito na kami ngayon sa may Walter Mart, Santa Rosa. Sa side na yun, nandun yung EK. Pag dinire-diretso mo yan, EK. Okay? So, mamumundok kami ngayon. Tapos, itutulak ko si Jessa May. Tapos, sabihin ko, prank! Alam niyo na pag umakyat ang bundok, nadalasan pa ako. Kaya parang hindi kayo agad pinali. Start na po kami. Start na kami. Hi. So, we're going up. Abi may ilaw. Gulugod Baboy. Mali natin makikita. I'm with Chingu. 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 Hi guys. How's the first trail? Natapangan siya. May mga nagsisisi na. Ang dami na nagsisisi. So, hello guys. Andito kami ngayon sa Gulugod Baboy. Grabe yung pataas. Hindi namin in-expect. Inaantok ka. Partida, inaantok to. Hello. Kailangan dito low energy ka lang eh. Grabe yun oh. Okay ka pa? Sana okay lang makasama. Hindi na ako makapagsalita. Grabe. Beginners ba to? Parang hindi to overnight. Narating na kami. Sa one. Grabe. Ayaw ko magsalita. Go, Jessa. Imagine. Paliwanag na. Hi, Jessa. How are you? Ano ba yung bag niyo? Sa Isitan, binili ko kanina. Hi! Hi, Jessa May! How are you? I'm good. How are you? And you and Ate Carms? Excited. But pawis na din. Are you happy? Yeah. Yes. So, ganyan yung life, guys. Diba? In every success, we need to have challenges first. Tara na. Yung Nauna na yun. to the place where I belong. So, taas na. We're already on the top, but not yet the top. You know, top. Mr. Lonely. Masaya ka ba? Si Moses. Masaya ka ba sa pinagdaanan natin, ha? Sabi mo, hatiin niya na yung bag. Ha? Moses. Hi. Hello there. So, we're already on the top, but not yet on the top. Top on the top. Top. Sana happy ka, girl. Go. Yay! Oh, next. Ipa-transition. Ay, Baka mabidyan mo yung pagkadulas ko. sana may magbibideo din sa akin. What's up, guys? Hello again. So, matarik. Oops. Okay. Kaya ba yan? Ha? Sabi ko. Go guys. Sa si Jessa.
Parang so far ito yung pinaka mahirap na inakyat ko. Sabi pang beginners daw to. It's a scam. Ano bang akyatin yan? Go girl. Nahawan niyo ba ako? Naririnig niyo ba yung hininga ko? So, patarik siya. And, matarik talaga. Go! Gangsta level ah. Ito naman yung mga kasama ko. Hi, kapatid. Vlogging on a vlog. Go, Tikams! Woo! Go guys, malapit na tayo. Ayun, ganda niya. Go ate. Go. Go. Sino magsabi mahirap? Strong girl, Jessamay. Strong girl, Rafe. Hi. Show me the world. Ako naman. Grabe! Go sis. Grabe yun, oh. Ano na sila? Go guys! Kaya natin to! Hindi tayo pinalaki ng sex bomb para bumawi. Laban lang ng laban. Bosin yung bonus po namin. If you are looking for a sign right now, sumuko na kayo. Walang mag-motivate sa inyo dito. Wala magmo-motivate sa inyo kundi sarili nyo lang. Sa ano, mag-clear na. Next na akitin is this one. Ito na. Ito na yung Gulugod Baboy mismo. Abangan ko na lang dalawa babae pa na. Para kung Isang way lang naman po ito. isang way lang. Yan na lang naman aakyat. Yun na yun. Siguro, pakita nyo sa akin. Unfortunately, may people dito. Dahil sa sobrang lamig, siya ay pinulikan. What a journey it has been. And the end na hinda. Just a trivia guys. Alam niyo ba na kapag gutom kayo, anong pinakamasarap na pagkain? Janjaran! Ano daw? Wala. Joke sana ako kaso wag na lang. Okay lang, tatanggapin ka pa rin namin. Magkakapatid tayo. Skyflakes. Bigyan natin si Marie. One for you, Marie. I appreciate. Wala kasi kaming food. Ito lang yung food namin. Sarap. Gift time! Wala ng pagod. Kagatin mo, break mo. And sobrang hangin. Grabe hangin. We're going down. We're going down. Wala akong maisip na kanta. Pababa na kami. Ayan, parang wala na naman kasama tong isang to. Ha? Nauna ka na naman. Ay, ganito pala yung feeling mama. Dito po tayo ngayon sa Batangas and we're eating Lomis Batangas. Batangas Lomi. Baliktad. That's the best Lomi. Ko na nga pinansin eh. Hindi pinansin pero tinawanan mo ako. Abangan mo to, Rafe. Dito ang ganda mag-picture. Background. Sarap ka lang, Iggy.
Si Han, we're about to end our day tour of our hiking sa Gulugod Baboy. Of course. But before that, we have awarding the top one! Presenting the top one. Girl, nakakaya. Yes, normal. By the way, congratulations. Yay! Baboy. Yay! Over Congrats. difficulty of 2 over Wow! 9. Grabe yun! Yeah! Sa big no. By the way, unang diploma ay ibinibigay ko kay Ma'am Jessa May. Wow! Top one ka! Tenenen! Tenen! Next third ay ibinibigay ko po kay Ma'am Abigail Rafi. Uy, top two! Parang tayo na ganun At siya. syempre, ang ikatlong parangal Oh, ay binibigay ko kay Ma'am Tony Let. Ay! Video mo ako, video mo ako. iiyak pa yan, iiyak pa yan. Uy, pagsadyak eh. At ang ika-apat Teka na naman. parangal Pinipil pa yung moment. ay kay Thank you, Sir everyone. Mark Dominic Nunez. Yeah. Yeah. At syempre, itong taon to, hindi ko makakalimutan. Special po sa Best friend ko sa May trail to eh. dedication. Hindi ka dito na naman. Justin Ikaw, Bieber! kumusta mo? You're always a Justin, believer! kadakan, buddy. Yun. Yung kukukurukuro. Ay, mga bonggo dyan. Yung kukukurukuro. And then, ang next word po natin ay ibibigay ko po kay Ma'am Carmelita De Vera. Wow! Sa kasalanan ko. Camelita, oh my Camelita. Ang next po ay kay Ma'am Alice Tagubasa. Ay, girl, ikaw yun. Kunyari, hindi pinulikat. At ang last word po Tago natin base. kay Ma'am Irene. Kinuha ko na yung ay. Eksena ka, girl. Ano mo, ma'am? Panadesisyon to. Hindi nanay ko. Okay, and okay na po ba? And the most special award goes to Ma'am Marilyn. Bukod dyan, muntik nang palitan ng guide. Sa sobrang pala desisyon, muntik nang palitan ng guide. Si Ma'am Marilyn Benedicto. Yay! So, yun guys. Girl, any speech?